Good morning, everyone. Today is a Saturday. Lately, it's been really cold in Vancouver. In terms of Vancouver weather, pero hindi in terms of other provinces. Kasi hindi naman ganun kalamig dito. Pero it's like -8, -5, -6. Tapos ngayon, I think it's -2. And then later, it's supposed to snow at noon. Kaya ngayon, we're gonna do our grocery trip because pag may snow, hindi naman kami makakalabas masyado. Who knows what the road conditions are gonna be. So, we're just gonna get it done before it snows. And then, probably just stay home for the rest of the day. But, yeah, let's just do like house stuff today. Samahan nyo kami mag quick groceries and then, I don't know, do things all on the way, something. You're ready na si Kat. I'm okay. I'm ready now. There we tapon our garbage. Our garbage and compost. And now we're gonna go Parking level 2. to the grocery store. Guys, ang daming lumalabas at pumapasok sa parking namin ngayon. Siguro ganun din sila. Lalabas sila ngayon na kasi mamaya magsusnow ng malakas. So, hindi namin alam kung gaano kalakas yung forecast or gaano, ayan o, ang dami lumalabas. Hindi namin alam kung gaano kalala yung snow or gaano kagrabe yung snow. Kahit saan kasi na news na tinitignan namin, may mga warning, may snowfall warning sila. PTSD ng Vancouver. Have hiccups. Yeah. Kasi alam niyo naman yung Vancouver pag nag-snow, ano talaga, minsan hindi talaga sila prepared. Kahit gaano pa sila ka-prepared, hindi talaga nila ma-handle na maayos. But anyways, yes, i-update namin kayo kasi according sa forecast ngayong hapon, magsa-start ang snow and then overnight. So, yeah. Let's go. Okay, guys. Okay. Andito tayo ngayon sa 88 Supermarket. Dito sa may 49th. And saan ba to? 49th and Elliot ata. Yeah. Dito kami na mag-grocery ngayon kasi hindi masyado malayo. And siguro hindi naman gaano ka busy. Although busy talaga siya ngayon. Tingnan nyo. Pero kung pupunta pa kami ng supermarket or ng superstore or siguro ng TNT or sa mall, mas busy kasi doon. So, dito na lang. And I think halos yung mga kailangan naman namin is mga produce lang naman. So, ayan sila. Oh, ayan. Fresh produce, groceries, dairy, bakery, and floral. Dito sa 88 Supermarket. Meron din silang fresh meats, live seafood, and frozen food. So, halos lahat naman ng kakailangan siguro namin andito. So, we'll see. Maghahanap muna kami ng parking. Okay, unahin natin yung fruits. Kasi nasa labas ang prutas. So, magkano ba to? 290. Nasaan yung nalipayan ito? Tangerine. Yeah. Wala na kaming prutas eh. So, dito yung mga fruits nila. And meron din sila mga flowers dito. Na. And then sa labas din to, green onion and Chinese eggplant to 28. Mga onions. Ito bok choy. Ano yan? Carrots. For menudo. Sabi mo, menudo, kare-kare. Okay. This one. Yung ano lang yun. Or kung may Fiji, pwede din. Fuji. So, meron din sila dito sa loob, guys. Dalawa.
So, meron din sila sa loob dito, guys. Mga produce, yung nasa labas. Ayun ko, siguro extra nila yun. Ano ba explanation? Yeah. So, bok choy. Naghahanap tayo ng bok choy. And then, siguro... Oh? It's too much. Baby bok choy. Meron silang durian. Durian ba to? naman sa'yo. Oh! Oh my God! Magkano? 5.98 ang kalamansi. Ay, grabe naman. So, guys, ito, $5. 5.98. Ganyan lang siya kadami. Hello, durian, pakwan. Ito, buko. Ay, excited ako magbuko pag uwi. Ayan. Guys, tignan nyo itong core nila. 9.98. This one is $7.98. Ano? Meron silang ano to, aloe vera? Yeah. Ay, ano ba? Ay, hindi. Ano ba to? Taro stem. Taro stem. Ayan. Hindi naman natin kailangan ng okra, no? Kung bumibili kami ng okra, guys, hindi yung ganyan. Yung bumibili kami yung tingi lang na okra. Uy, ito yung bigay ni Laura. Naalala mo? Nagbigay yung kasama ko sa work nito, guys. And then, plinant ni Kim, kasi hindi kami sure kung ano yun. Tumubo siya, in fairness. Parang talaga makita yung ano, yung kangkong na. Ang dami nilang ano, oh. Now we have one. Ay, ito yung klase-klase nating... Mas mura ba? Oo, mas marami. Klase-klaseng onions natin dito. Meron shallots. Merong sweet onion na jumbo. Merong white onions na jumbo. Merong yellow onions. And meron din silang red onions doon. Hanapin muna natin yung kangkong kasi si Kim, mahigit 2 buwan na siyang naghahanap ng kangkong, guys. Okay, so I think kailangan din pala namin ng eggs. Babalikan natin yan. 128, Ano ba to? 148. Ano na, para isang hiwaan. Potatoes. Patatas. Potato patatas. No? Pwede. Ano, what you mean isang hiwaan? I don't have to peel a bunch. So gusto mo malaki na lang. So, yeah, yun yung mga patatas nila. Klase-klase din yung mga patatas. Potatoes. Ito, yam. Kamote. Kamote to, di ba? Yeah. Kamote, yes. Sweet Ay, yam. eto. Alam nyo, sa Pilipinas, kumakain din kami nito. You Tapos, do? You just boil it. Right? yeah, you boil it. And then, sa pag-aalala ko, sinasawsaw yan ng, anong tawag nun sa Tagalog? Yung anchovy. Bagoong. Oo, yun. Ay, hindi ano. Okay. Bell peppers din tayo, guys. Kasi magmemenudo si Kim. Ano ba to? 368. Yeah. How much is this one? 368 ang The red ito. one? Yeah. 298 itong green and then 298 din ang ano. Yeah, it's good, right? Yeah. Or you want Green na lang. How many green? 290. Yeah. Meron din orange na bell peppers. Orange, red, green, yellow. So, Orange are expensive. ili lang kayo, guys. Pero yeah, mas mahal nga ang orange bell peppers. 468. Ito, 298 lang. And then yung red din, medyo mahal siya. 368. So, yeah. Guys, yung lemon nila is 3 for $2. Mas malalaki, unlike dun sa superstore. Kasi Yeah. yung sa superstore, like 98 cents. Yeah, so nag-iisip kami kung kailangan pa namin yan sa mga kakainin namin or sa mga ulams namin ngayon. Or sa water. Or sa water, yeah. Oo. So, yeah, I think kailangan mo na yan sa water. Should we just buy? Just, yeah. We can store it. Ito, mga berries. Klaseng berries. Meron silang blackberries, raspberries, blueberries, and yung marami sa atin, strawberries.
andito tayo sa... baka nasa kabila. Andito tayo guys sa soy sauces, fish sauces, mga seasonings. Naghahanap kami ng buldak na na noodles. Nauubusan kami lagi. Gusto namin yung pink kasi. Pero hopefully andito siya ngayon. Meron din sila mga milk dito guys. Pero I think wala sila nung milk na lagi namin binibili dati. Yung Lactancia, wala sila dito. Pero meron naman sila mga lactose free. And then itong Avalon, masarap din to guys. This one, Avalon. So pag kinukuha mo to, pwede mo siyang, I think may deposit ata yung bottle, tapos pwede mo siyang ibalik. Babalik nila sa'yo yung pera mo. But yes. Sana tayo. Salang ha. Teka lang. They also have cream carbonara. Guys, meron sila dito. Ito kasi, I think, I had chicken flavor. Ano ba yan? Same lang pero cream. Ito, carbonara. Ito yung gusto namin talaga eh. Gusto mo ba i-try yun? Ayan, that one. Sarap. Meron sila nito. Masyadong spicy kasi ito sa akin. 2 times spicy. Ito, sauce lang. Sarap yan. Meron din silang black Look name. at the price of the corned beef. Holy! 9.48. 9.48 ang Argentina. Guys, masarap din ang Reno. Yeah. Or tingnan mo, Pure Food 7.98. Pure Food, 7.98. Ito yung meron kami sa bahay ata. Tapos may spam din kami. Yan. Yun yung mga corned beef dito. Guys, tignan nyo, may yema sila dito. Kano kaya? $6.48 na yema. Sarap. Saan ba si Kim? Sarap to. Guys. Ay, yan. Panero. Oo nga. Guys, meron kami ganito sa bahay or chata. Pero hindi pa namin natatry. And now, pupunta kami ngayon sa sa Vietnamese na restaurant na pinagbibilhan namin ng banh mi. Tapos nagbebenta sila ng ganun din. Ha? Hotdog. Okay, hotdog. Pwede yung mga meats nila. May mga cakes din sila dito. Goldilocks, ganun. And then, meron sila mga ganito. Mga frozen na Talaga ng mga dito, mga hotdog. I don't know. Yeah. Pero, I think, wala kami nakikitang tender juicy dito na mga hotdog. Sweet juicy. Mga ganun lang. Yeah. Pure Foods. Silang ganyan. Meron kaming ganito sa bahay. Ito yung binibili namin. Sweet pork longganisa. Hindi pa kami nakatry ng hot, pero I would love to try it. And meron din kaming ganito. Tapos, Same price. okay. Magkano? 6.98. Malaki din naman yung place nila dito. And then, doon, banda doon yung may mga ice cream, may mga pangbahay. Ito yung fresh produce nila. And then, yan si Kim. Yung bakery nila. And then, marami pa doon. So, malaki talaga to. Naglalayo na kami, guys. Is may nakita ko. Dati, bumibili ako ng maraming ganito nung estudyante pa ako dito. Ito yung binabaon ko sa school. Kasi first, mura lang siya. And then, naka-per pack na siya sa loob. Yung ganito. Binabaon ko to sa school dati. Pag nagtitipid ka, yan na lang.
Okay, so we paid 37. Ang nagmahal is yung mga ano, yung extra namin na buldak. Ay, $10 ang buldak? Yeah. OMG! It used to be 7. OMG, akala ko ano lang, 6 lang. Yeah, yun lang ang mahal. But 37. Oh my gosh. Guys, bakit? That guy. Guys, dito na area pala kami banda nakatira dati. This is Fraser and 49th. Pero, kami, Fraser and mga 52nd, 53rd. Traffic naman dito nung nangyayari. Maraming stores dito sa Fraser, guys. And kung sino may yung nag-comment sa amin, I forgot kung sino yun. Yung nagsasabi about maraming stores and maraming nabibilhan dito sa Fraser. That's so true. Yeah. Dati dyan kami nagsha-shopping sa ano, sa produce dyan. Yeah, may produce dito na ano, marami ding mga Filipino na mga ano products and Filipino foods and all. Ito yun siya, oh. Ito, papas natin. Yan, oh. Meron din silang padalahan dyan. Yeah, tapos dito din, no? Maria. Yeah, meron dito. Marami dito, guys, sa ano. Marami dito sa Fraser. And then, nalalakad mo lang talaga siya kasi magkakalapit lang naman yung mga stores dito eh. At saka sa bandang doon, may liquor store. Sa bandang doon, merong frutikana. Dati wala yan dyan. May nagbibenta dito pala ng ano, ng mga desserts or mga sweets. Yung tawag ng tindahan na yun is Celsius 8? 8 ba yun? Yeah, basta masarap din dun. And andito din yung dentist namin ni Kim sa Fraser. Nalagpasan na ata natin. Kasi eto kasi yung malapit namin na dentist dati. Kasi dahil dito nga kami nakatira. Ay, yung Pampanga. Yun lang. Ay, oo. Pampangas Cuisine. Andito din. Meron Pampangas Cuisine sa Joyce. Pero nga dahil parang May buy low din dito. I think sabi nila tatanggalin daw yung mga ano doon, mga stores doon sa Joyce kasi nga gentrifications. But whatever's. Magpipick up muna tayo ng order guys sa Tim Hortons because para mabuhay ang diwa natin. Saglit lang. Nag-aasin sila dito kasi nga, diba, they're trying to be prepared. Pero tingnan nyo yung pag-asin nila. Parang kumpul-kumpul talaga. Parang yung isang bag nilagay lang talaga, hindi spray med. Tingnan nyo. Takot sa snow. Andun pa, oh. Tingnan nyo, white na white yung ano. Guys, itong handy bus. Itong bus na to, handy dart. Etong bus na to is para sa mga ano, persons with disabilities, mga disabled. Yun yung bus nila dito. So, kung andito kayo or Cemetery yun, no? If you're wondering why they look like here, they just look like this. yeah, Very underwhelming. true. Hindi kagaya sa Pilipinas na parang alam mo talagang cemetery pala May yan. mga museum, may mga... Yeah. Dito wala eh. Ano lang talaga. Everybody's just in the Normal. dirt. At saka hindi masyado din nakakatakot yung mga cemetery nila dito. Marami din naman silang Nakapasok ka na ba dito? na, ano, hindi pa. Yung cemetery lang sa Coquitlam yun napuntahan ko. But I wanted to. Yung, di ba sabi ko sa'yo, St. Peter if you're watching. huy! But, yeah, going back, yun nga, yung handy dart, yung bus na mga disabled. Kanina, nasundan pa namin yung bus na yun going to Tim Hortons. And then, natapos na kami sa Tim Hortons. Nasundan pa rin namin siya. Kasi, ewan ko, baka Mabagal lang ano niya. Oo. Tsaka marami siyang stops. Yeah. Tapos pag nag-stop siya, matagal kasi nga may mga persons disabled. of disability na kailangan nila ng more time. Yeah. So, That's true. So,
kung bago kayo dito, wag kayo mainip sa, sa bus na Oh yan. yeah, and you can't ride it either. You have to apply for it. And then my schedule, yan. You schedule where you're picking up and dropping off. Yeah. You have to call, I think. So, chill lang and be more understanding pag may mga ganun. Siguro kung nagmamadali ka, wala kang magagawa. Change lanes ka na lang. Change lanes, totoo. But yes, hindi usong busina din dito guys. Kung magbubusina man sila dito, parang, iba na talaga yun. Parang, ano na talaga. Pero uso ang sumisigaw sa car. Oo, you have to just, keep it all inside or keep it all You have to bottle up your yourself. feelings. And then just open up in therapy. That is so true. Ay, nako. So, We're yeah. still on Fraser, no? Oo, nasa Fraser pa yun tayo. Uy, napansin mo ba kanina yung pinagparkan mo, di ba thrift store yun? Wala na. Close na nila pala Ay, yun. oo nga. Oo, malaking thrift store yun dati. Sayang din namin napakita sa inyo guys. Pero, Ate Chikay, wala na yung thrift store na pinupuntahan mo. yeah, Ate Chikay, if you're watching, we miss you. Miss you. Ate Chikay pala is friend namin guys na nasa Las Vegas na. For sure nakita niyo siya dati nasa videos namin. Yeah, kasi video namin yung pagkaalis niya at pag-iwan niya sa amin. But yes, oo, nagsara na yung thrift store doon. Nasa Fraser pa din tayo, update lang guys. May masarap dito na ice cream. Ito Etong Ernest ice cream. Masarap siya. Mga homemade ice cream na parang nag-boom yung business nila. Ngayon may sarili na silang mga stores. And not just one. But I think 2 other branches din dito sa Vancouver. But yes. Okay, update Look mo. at the mountains. You can't even see it. Siguro nga mag-iis. Ayan. Mountains yan guys. Asan ba yun? Ito, mountains yan dyan. Pero hindi nyo nakikita kasi natakpan nga. Okay, update muna namin kayo mamaya. Alright, andito na tayong sa bibilhan natin ng banh mi. Malapit pala dito yung work ni Kim. I mean yung yung second job niya, yung part-time niya. Andito siya bukas. Kasi may work siya. Yeah, meet up! So sana hindi masyado malala yung snow, no? But who knows? Kasi Yeah, pag nag-snow, hindi na ako magdadrive. Magpapas na lang. paano pag madali ang bus? Okay, so andito kami ngayon sa Fraser and saan to? Fraser and 49th. Saglit lang, dadalhin ni Kim yung phone kasi nga Kingsway? mag-order siya. Ay, Kingsway pala and Fraser. Oh, taka. Alright, took us a while, but we're here. It's cute. Cat is picking up some towel over there. And it's a cat. It's also, ayan na yung yung flurries. Ay, lumalakas na yung flurries kanina. Limutan mo yung ko. What? Yung cash natin. No, I used my debit na lang. It's okay. Magkano? 12. 12 na yan? Yeah, yung lahat na. Kasali na yung extra. Okay. Okay, let's go. Uwi na kami. So Kat is doing her crossword thing. Lottery thing. And kakagas lang naman. Our gas is 186 per liter right now. Per liter ba yan? Per gallon? I'm not sure. Ayun, per liter. Per liter. Nag-gas kami. It cost us 53.88. Yan. That's good for 2 weeks. Yeah. Hello guys, we are home. Medyo magulo yung bahay. Ito na Okay, yung so this is what we got sa Otaho. Ottawa. Ano to, ito yung taho doon sa Fraser na binibilhan namin. Pero hindi sago yung
kasali nito, pearls, yung binibigay nila. Yeah, boba Ito, pearls. Boba pearls. And then, may sarili na silang syrup na binibigay din. Arnibal. Oo, gusto ko sana bumili ng dalawa. Kaso nakalimutan ko, 1 liter lang pala yung binili namin, on order namin. So, I think okay naman na to. Yeah. Sapat na yan. Open natin. Open. Kalimutan ko na naman yung cutter sa car. I know. I just saw my nails. Ayan. Init pa siya, Wow. guys! Gusto ko nang kumain. Yes. Amoy talaga siya ng ng taho sa Philippines. Also, marunong kaming gumawa ng taho na ganito. Si Kim, gumawa siya ng taho last Yeah. time. Kaya meron kaming calcium, sodium bicarbonate. Hindi talaga. Hindi ko alam kung ano Ano yun. ba yun? Basta may sodium something kami dito. Ito. Calcium sulfate. Calcium sulfate. Calcium sulfate. Yan yung ginagamit para... Paano ba? Anong ginawa mo nun? Hindi, papakuluan nyo lang. I don't wanna share my secret. Just kidding. Papakuluan nyo lang yung yung soy milk, tapos lalagyan nyo yan, tapos haluin nyo, tapos ipopour nyo na sa mga container na ganito. Yeah, so trinay naman yan ni Kim. Okay naman. In fairness, masarap naman siya, lasang taho naman. Wala lang kami mga ganito. Oo. So, Next time pag sinipag ako, siguro gawin natin ulit. tapos everyone's welcome to... To buy and anyways, ayan, kakain na kami. Tapos, we have to put this away. yeah. Yan, mga binili namin. Okay. Time-lapse ko muna ha. Sige. That means you're extra. Okay, Oh my god. Okay, everybody. Oh my God. Thank you so much everyone for watching, and that's it for today's video. Inaabangan pa namin kung magsusnow ba. Nagpo-flurist lang kanina pero Wala eh. Wala na ngayon. Tapos na. Fail. But yeah, thank you everyone for watching. Sa mga nagko-comment sa amin, hindi pa namin nare-replyan, but we see it, guys. Nababasa namin yung mga comments nyo. Siguro magsisit down kami mamaya and then reply to all your comments. Na-appreciate din namin sina Pesto, sila sino yan? Crazy Wiki. Crazy Wiki na nagko-comment din doon sa premiere namin kahapon. And then also Warren, thank you so much sa inyo. Sa mga bagong... And Michelle H. Michelle H, And yes. Chang Kaisu. Yes, hi sa inyo. Ano ba yun? Sa mga bagong subscribers namin, thank you so much. Welcome to our channel. And life. And sa buhay namin dito sa Vancouver. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, guys, mag-subscribe na kayo. Please. Welcome naman mag-subscribe. But anyways, again, thank you so much. Mamaya-maya siguro titingnan namin yung mga comments nyo. And then we'll reply to you guys. Thank you everyone for watching from the bottom of our hearts. And enjoy your weekend. Bye. Thank you. Bye. See you on Wednesday.